Welcome po muli sa channel ko, FeelMo, and isang magandang araw po muli sa ating lahat. So, atin pong ipagpapatuloy na yung atin pong topic sa lesson 1, which is yung consonants or katinig po, ja. So, nandito na po tayo sa part 2 ng lesson 1 po natin. And para po dun sa mga hindi po nakapanood po ng part 1, makikita nyo po yung link po doon po sa baba sa may description box. So makikita rin po natin dito na meron po akong inihanda pong mga exercises. So pwede nyo po itong i-download po. Click nyo lang po yung link, makikita nyo po dun sa baba sa description box. And then makikita nyo rin po ito po dun sa Facebook page po ng FeelMo. So nasa baba rin po yung link po dun sa may description box. And I hope po na sana natapos nyo po yung writing exercise po ng part 1 po. So muli po habang ipinapakita ko po sa inyo kung paano po isulat po yung consonants, maaari po kayong sumabay po sa pagsulat. And then maaari nyo rin pong balikan po yung video kung gusto nyo pong muling marinig kung paano po binibigkas po yung bawat character. So muli po inuulit ko, ang Hangul po ay binubuo po ng consonants at ng vowels po. Ang consonants po or jaum ay meron pong 19 consonants. Meron po itong 14 na basic consonants at 5 complex consonants. Samantalang ang vowels or muum ay meron pong 10 basic vowels at meron po itong 11 na complex vowels po. So pagpapatuloy po natin po yung consonants po, natapos po tayo hanggang sa may iyong po. And then magsimula po tayo sa chiut hanggang sa mga natitira pong mga consonants. So punta na po tayo sa chiut. Yan po, chiut, ch, ch. So, nagre-represent po siya as CH po sa atin. So, ganito po siya isulat. Kung naalala niyo po yung jiut or yung J po, ang kaibahan niya lang po is meron po siyang maliit na line po sa taas. So, kung nakahanda na po muli yung mga printout po ninyo ng activities, maaari po kayong sumabay po sa pagsulat. Okay po, ito po yung mga fonts po dito ng chiut. Halos pare-parehas pa rin naman po sila. So punta po tayo sa next character. Ito po yung kyuk. So nagre-represent po siya as K. So kung maalala po natin yung giyok, ito po ay K lamang po siya. Talagang may hangin po kasi siya kapag binigkas. K. K. So ganito po siya isulat. So, ang kaibahan niya lang po sa giyok kung paano po siya isulat is meron po siyang line sa gitna po. So, sabayan po natin po muli kung paano po siya isulat. Okay po. Nasabayan po ba natin? So, ito po yung mga fonts po ng kyuk. Halos pare-parehas lang naman po sila. Dito po kung makikita po natin, halos diretso po yung iba, yung mga vertical line po niya. Dito naman po is parang diagonal, and dito medyo diagonal din po, pero pare-pares pa lang naman din po sila. Okay, punta po tayo sa next consonant po natin. Ito po yung tinatawag pong tiut. So nag-represent po siya as T. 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 So kung maalala nyo pong muli yung digut din, ang kaibahan niya lang po is meron po siyang line sa gitna. Ganito po siya isulat. Okay, napansin po ba natin po yung kaibahan niya po sa digut? So sabayan po natin muli. Okay po ba? So ito po yung mga fonts po ng tiut. Kung mapapansin po natin, para lang po pala siyang capital letter E po. Okay? Punta po tayo sa next consonant, which is yung tinatawag pong Piup. So, nag-represent po siya as letter P sa atin. P. P. So, ganito po siya isulat. Okay po ba? Try po natin sabayan po. So, dalawang vertical line po.
and then another horizontal line. So yan po, ito po yung mga fonts po ng PhilKo. Kung makikita po natin uli dito, medyo kakaiba po siya. Isang line po, horizontal line sa taas, vertical line, and another vertical line. Pero kumpara po sa iba, this one is more on diagonal po yung pagkakasulat, and then hindi po pinutol, kundi din diretso po pababa. So tulad po na sinasabi ko po sa inyo, yung mga font po na madalas po nandito po, is yung font po na madalas pong gamitin ng mga Koreans kapag nagsusulat po talaga sila. Ang reason po is para mas mapabilis po yung pagsusulat po. Okay? Ang next character po natin is yung Hyut. So, nag-represent po siya as letter H po sa atin. H. H. So, ganito po siya isulat. Okay, sabayan po natin. Okay po. So, ito po yung mga fonts po ng Hyut. Another one po is mapapansin na naman natin dito. Another Hyut na kakaiba. Yan. Like, meron po siyang guhit dito sa taas. And then, guhit po na horizontal line pero hindi po pinutol kundi dinaretso po pabilog. Yan. Pero wag po kayong malilito kasi isa rin po siyang Hyut. Okay. Let's go to the next consonant po. Mula po rito hanggang sa mga susunod po, sila po yung tinatawag po ng mga complex consonants po. So, ang tawag po dito is sanggiyok. So, ang ibig pong sabihin po ng sang is kambal. Kung maririnig niyo po sa mga susunod pong consonant, lagi pong may sang. So, yung giyok po, di ba, isa lang siya. Ngayon, sang, parang kambal na giyok. So, dalawa po siya. Mas madali na po sa atin isulat to kasi na-practice na po natin po yung giyok. Okay, sabayan po natin. Okay po ba? Ito po yung mga fonts po niya. And kung mapapansin po natin dito, meron pong makadikit po na giyok. So, wag po tayong malilito kung anong character yan. Kaparehas lang din po siya ng iba pong mga sanggiyok. Ang pronunciation po pala niya is k. K. So, more on wala na pong, parang pinuputol po yung hangin po sa dulo po kapag binibigkas. Okay po ba? Let's go to the next consonant po. Ito po yung tinatawag po na sang tigot po. T. T. So, dalawang digot lang din po siya. Okay po. Once again po dito, magkadikit na naman po sila pero wag po tayong malilito po. Dito rin po medyo magkadikit. Okay. Pero pare-parehas pa rin po silang sangdigit. Ang next character po natin is yung sangbiyup. So, dalawang B or P. So, P. P. Yan po. Dalawang biyup lang siya kung isulat po. Okay, sabayan po natin. Nakakasunod po ba? Okay. So, ito po yung mga fonts po. Kanina kung naalala nyo po yung font po. Yung mga nandito po sa left side po, kakaiba. And yung font po ng BU po dun sa part 1, ganun din po siya, isang vertical line and another vertical line po na hindi pinutol, tapos binilog po. So, dalawang ganun lang po yung pagkakasulat dito. Pero parehas pa rin po siya ng iba pong mga sang BU. So, punta po tayo sa next character. Ito po yung tinatawag na sang shield. So, dalawang S po. S. S. Okay po ba? Sabayan po natin po. Okay. So kung mapapansin po natin dito sa mga fonts po, para na po siyang nagmukhang letter M. Kasi magkadikit po siya. Pero wag po kayong malilito. Kasi parehas din po siya ng iba na sang shield po. Okay.
So punta po tayo sa pinaka-last character po natin, which is yung last consonant din po. Ito po yung tinatawag na sang jiut po. So, ch, ch. Ganito po siya isulat. So, dalawang J lang po siya. Okay, sabayan po natin muli. Okay po ba? Nakasabay po ba tayo? So, ito po yung mga fonts po ng Sangjiut po. Kung mapapansin po natin, para po siyang letter M dito, na meron pong mga line. So, wag po tayong malilito kasi pare-parehas lang po sila na Sangjiut po. Okay po ba? So, bilang review po, balikan po natin po yung mga consonants na halos pare-parehas po yung tunog mula po dun sa part 1 po. G, K, K, D, T, T, B, P, P, S, S, J, Ch, J. So, ito po yung kabuuan po ng consonants po. Muli po nating balikan. G, N, D, R, M, B, S, J. At ito po yung ing or eng or minsan po is silent po. Ch, K, T, P, H, K, T, P, S, Ch. So, yun po yung buo pong consonants, total of 19 po. And, maaari nyo pong balikan po uli yung pronunciation para mas ma-practice po tayo. And, kung nag-enjoy po kayong muli sa aking pong tutorial, makakatulong po again yung pag-like po ninyo sa video ito. And then, para po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and then click po yung notification bell para updated po tayo sa mga next videos. Once again po, thank you for watching. So, see you po dun po pala sa next video po natin. Makikita nyo po yung link po dun sa description box sa baba.